We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. Pag-iwan, Hustler, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Come on! Ito talaga ang confidence ng tapat. Good evening, basketball fans. Kami nagbabalik dito sa labanang Bulan versus Santa Magdalena dito sa Bulan Gymnasium sa ating Day 13 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. The name is Wadi John Bachiller. Kasama si Coach Paul Sepe bringing you this quality match. Ang meron tayo dito Jump Pack, Size Crowd Partner. Magandang gabi sa'yo. Magandang gabi partner at magandang gabi po sa lahat ng mga manonood at magandang gabi sa lahat ng mga taga-Bulan. No? Wag na natin patagalin, laban ng Bulan versus Santa Magdalena. Bato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Yon! Magandang gabi, basketball fans. Kami nagbabalik laban ng Bulan versus Santa Magdalena dito sa Bulan Gymnasium. Magandang gabi sa iyo, Coach Paul, and magandang gabi sa lahat ng nanonood at sumusubaybay ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes partner, magandang gabi sa iyo at magandang gabi din po again sa ating mga manonood. No? So this will be an exciting ball game again for our last and final game of Day 13. Laban ng Bulan and Santa Magdalena, partner. Yes, tama ka dyan. Completing the five para dito sa Santa Magdalena, si Pableo, Babap Santa Maria, Albodiel, Fulo, and itong si Hate. Yes, and on the partner. side of Bulan partner, Si Bustillo, Sabio, itong si Buhion, Hubilia, and De Los Reyes. Yes, yan na. Opening the scoring for this game is Kenneth Sabio. Drains the layup. Yan na si Babap Santa Maria. A champion player pagdating dito sa ating Kamsurleg. And he is also the MVP of Kamsurleg. Yan na, binigay dito kay Hate. Shot clock is at 10. Yan na si Pableo against De Los Reyes. Pableo shoots the 3. Come on, partner.
And napaaga ang 3-point. Pero partner, challenge yun by a 6'8 guy na si Drex de los Reyes, partner. Yes, And, partner. And si Pableo scores and si Ubilla following up after that miss dito si Drex de los Reyes. And now the score is 6-3. 4-3 pala, partner. Yes, partner. Speaking of Drex de los Reyes, this is the new addition sa lineup dito mga taga-Bulan. Naglaro lang ito, lang yung last game nila. But again, they fell short on that game, partner. Yes, tama ka dyan. They'll fell short the last game. Pero tingnan natin if makakabawi siya. And meron din ito si Drex de los Reyes para sa kalaman na lahat. Who played, I guess, naglaro dito sa Gilas under 18 or 17, Yes. partner. Oo, partner. And also played for National University Nazareth, partner. Tama. Ito si Drex de los Reyes. During his junior Oo. stint. Yan na si Buhion, misses the shot. And point blank range yun, natira. Minentes. But very passive pass early as first quarter itong si Chris Uvilla. Yes, partner. And of course, first din ito ni Buhion na mag-start, partner, for this Oo. game for Bulan. Normally, itong si Buhion talagang coming off the bench, no? And talagang maganda ang pinapakita nito ni Buhion dito sa ating liga, partner. Yes, yan na si Babap. Hands it off to Kobe Pableo against Chris Uvilla. Pableo nabitawan ng bola at ang possession mapupunta dito sa mga nakaputi. Look at the crowd, partner. Talagang yung sixth man ng Bulan is present tonight to support their team and especially cheer for Chris Uvilla. And the sky play, Mintis ang tira ni Kenneth Sabio binigay dito. And si Babap against Buhion. Crosses over. That's an early foul on Kenneth Sabio. First personal and first team foul para dito sa mga taga-Bulan. Yes, ayan na si Hate against Bustillo. Spins. Kicks it out to Kobe. 4-3. Back-to-back. 3-point bombs para dito kay Kobe Bryant Pableo. Medyo mainit itong start dito ni Kobe Bryant, but good recognition on the part of Roniel Hate. I've noticed, partner, yung shooting nitong si Kobe Pableo talagang nag-improve kasi during the Kamsur leg, wala pa siya masyadong binibitaw mga ganun. But right now, he's very confident of taking that 3-point shots. Napapansin ko. At iba na rin yung para stroke niya, partner. So, Yes, I think he's getting ready for the inter-province, yeah, partner. oo, partner. Kasi for sure, talagang hindi ito bibitawan ng Team Kamaligan, partner. Hindi. Ayan na si Pableo. Steals the ball against Buhion. Back pass. Pero nabitawan nitong si Hate. Too fancy on that sequence itong si Kobe Bryant Pableo, partner. So pwede naman sana niyang ipasa na lang na basic forward pass yun for Hate. Yes, 19 seconds to shoot. The score is tied at 6 apiece. Ayan na si Drex de los Reyes sa ilalim. Powering his way. Grabe, partner, nangingibawa talaga ito si Drex dito. And sa lahat po ng hindi na nakakaalam, no, Drex de los Reyes is just 19 years old. Ito, stands at about 6'8". Yun nga, sabi nga ni Wadi kanina, played for Batang Gilas. So talagang sanay na din ito sa mga ganitong physikalan na laro, partner. Yes, partner. Imagine this guy, 6'8". Parang si LeBron James, 6'8", listed 6'9". Ganon, kalaki itong batang ito. And maganda rin ang touch niya sa free throw line. So Yes, tingnan partner. natin if he will impose his will dito sa laro against the depleted lineup ng Santa Magdalena. Oo. Ayan na si Babap against Sabio. Crosses over, tumama sa paa. Ayun na si Uvilla. Uvilla is walk in the park, partner. Ayan na si Pableo, in and out dribble against Buhion. Hate attacking, binigay dito sa number 88 na si Gobris, si Garote Joseph, pero mintis. Ayan na sa ilalim si Grex, spinning, attacking. And tinamaan doon si Christian Almudiel
After that spin, itong partner, wala kang magagawa doon, partner. Oo. Nag-spin talaga siya katapat ng siko. Oo, talaga partner, talagang tingnan mo naman kasi yung height partner, yung siko nito ni Drex pag talagang itinaas siya ng bahagya is doon talaga sa ulo. Halos nga ka-height ng siko yung tao. So talagang hindi sinasadya ng bata. Oo. And right now, we have a timeout. And this Santa Magdalena squad is complaining na meron tayong, yun na nga, Oo. na sinadya daw, pero we'll see. Pero kita naman na walang mali siya o hindi sinasadya yung ginawa ng Drex de los Reyes. At again, sabi mo nga partner, ito medyo depleted itong team ng Santa Magdalena. As I can see partner, 6 lang itong nasa kupunan ng Santa Magdalena ngayon who is playing. So talagang medyo underman itong mga taga Santa Magdalena dito. But again, ito at early going song ng ating first quarter. Lamang lang ng 3 itong mga taga-Bulan. Yes, tama ka dyan. Make Ayan that 4. Make it 4. And now, the score is 9-6. Lamang po ng 3 puntos. And 10 na. 10-6. Lamang po ng 4 puntos. Itong Bulan. Ayan na si Christopher Fulio against Grex de los Reyes. Spinning. Sapal yan, partner. Ayan na si de los Reyes. Gives the ball to his teammate. Yun na. Sinubo na lang sa ring nito ni Grex. Ayan na si Kobe against Jubilia dancing. He wants a clear out. Ayan na si Kobe. Mano-imano. What a drop pass dito kay Fulio, partner. And Kobe wants a foul. Grabe, partner, itong laban ng Pableo versus Jubilia. Jubilia. Yan, alam naman natin itong si Pableo will never back down. Oo. And talagang ayan na, what a shot. Pero mintis pa rin ang tira nitong si Joseph Garote. Buhion, binigay dito, nabitawan ng bola. Another missed opportunity for Team Santa Magdalena, partner. Si Bustillos, eye the sky play. Pinasa dito kay Kenneth Sabio. Napaka-steady nito ni Kenneth Sabio for Team Bulan, partner. Sabi nga natin, but nasurpresa sila on their last game against Team Matnog, partner. On that game, they fell short. Ayan na si Babap, misses the shot. Jubilia grabs the board, binigay dito kay Bustillos. Jubilia, dapat tinira niya na yung partner. Buti na lang, isa lang ang defender. So, muntik na mag-turnover doon. Ayan na si Babap, ginugulo ng dalaw. May foul na nakita kay Kenneth Sabio, Kenneth kalawa Sabio. yan, partner. Yes. And di naman kailangan pumawal doon. At may report muna tayo mula kay Mabel Echigoyen. Mabel, anong balita dyan? At babalikan natin si Mabel, partner. Medyo nagkakaroon lang tayo na technical difficulties. Yes, yan yan. Pinasok si Fardo. Ayan na turnover. Ayan na si Pableo. Ginugulo ni Jubilia. Pableo is dancing. Step back jumper. Grabe, partner. Alam naman natin, this kid is fun to watch. And partner, this kid is only 21 years old. Alam natin niya, 22 na, partner. 22 na. Yes, alam naman natin. Grabe. Yes, talagang napakagandang step back jumper dun, partner. That deserves a replay. Pero yan na si Fajardo sa ilalim. Dinukot ang tira. Yan na si Pableo. Binigay dito kay Hate. With the spin. Ang gandang galaw sana yun. Ayan, na-foul ni Bustillo. Itong si Roniel Hate. And for sure, mag-i-enjoy ito si Kobe Bryant Pableo because ang kanyang kamatchup, itong si Christopher Ovilia. Yes, tama ka dyan. Ayan ang partner. Tingnan natin. Ayan na. Grabe naman yung partner. And sabay iling. And that is the signature partner nitong isang Kobe Bryant Pableo. Talagang good move.
Naglalaro na, linalaro pa partner. Oo, partner. So ayun na, si Roniel Hate makes the first free throw. And don't look now partner, this is a 10-point lead na. And 9-point lead na lang, binawasan after that second free throw na ipinasok nitong si Roniel Hate. At ayun, balik sa mga taga-Bulan ng bola. Ayan na si Buhion sa ilalim, si Pajardo. Yes, yun na nga partner. Talagang parang namimitas lang ng bola at sinushoot dito sa ring. Kanina ba, kakapasok lang ni Fardo. And talagang minamama niya itong mga bigs dito on the side of Santa Magdalena. Yan partner, oh. Halos di na nga tumalon. And meron tayong report sa ating nagbabalik na si Miss Mabel. Miss Mabel, magandang gabi sa'yo. Thanks Coach John and Coach Paul. Maglalaro ng masaya para sa Santa Magdalena. Ganito umano ang gagawin ng Team Santa Magdalena sa kanilang laro kontra sa Team Bulan ngayong gabi. 6 lang kasi ang kanilang players at wala sina Dave Formanes at Gerald Cantonhos para sa Prisaa. James Moscoso dahil naglalaro pa rin para sa kanilang interim sa school at Don Del Francilio dahil may minor injury. Kahit dehado umano sila ngayon ay maglalaro pa rin sila para sa kanilang bayan. Kaya payo ni Coach Edward sa kanyang mga players, daanin sa bilis ang laro at mag-focus lang sa depensa. And that's the latest dito sa courtside ng Team Santa Magdalena. Back to the panel. Yes, yun na nga. Maraming salamat Miss Mabel. Yun na nga, kulang na kulang sila. They only have 6 players right now. Yun na nga, may mga prior commitment. So talagang, Yes, partner. pero sabi nga, maglalaro ng masaya. Yun naman talaga ang attitude is to play na all out and syempre yung nag-i-enjoy ka sa larong mahal na mahal mo. Ayan na si Fajardo at the post, one-legged fadeaway jumper partner. Grabe, very veteran yung galaw. 6 straight points dito sa malaking mama na si Fajardo. Ayan na si Fulo sa ilalim. Ayan na si Buhion, a steady point guard pagdating Yes, dito partner partner. sa Bulan. Ito, kumbaga, tahimik orchestrator itong si Buhion dito partner sa ating liga. Yes, partner, ito. Pinasok na itong si Bautista para dito sa Bulan. And yan na si Babap, guarded by number 24 na si Mike Grafil. Yan na si Babap using the glass. No good. What a move, partner. Pero mintis lang yan. Kobe Bryant with the rebound. Ito, 25-13 ang ating score. At ito, pwede nyo kaming mapanood sa ating mga social media platform. Ako, Bicol Party List Facebook page. Repsal Dico Facebook page. And of course, sa YouTube naman, ako, Bicol Cup. And of course, we have a TikTok account. Ako, Bicol Cup. And of course, ako Bicol Online TV partner. Yes, tama ka dyan. Yun ang paborito ni Kuya Alex, yung mga TikTok dyan. And yun na nga, Kobe Bryant sinks the first free throw. And yun na nga, partner, I've noticed talaga gumanda ang release ng tira Oo. ni Kobe Bryant Pableo. And now, the score is 25-15. This is just 10-point lead with 2 minutes and 5 seconds remaining. And si Buhion attacking with the slow-mo. Binigay dito kay number 24 na si Grafil. Mike misses the shot. Yan na si Christopher Fulo. Waiting for his teammates. Binigay dito kay Babap. Against Mike. Grafil. 10 seconds to shoot. Babap crosses over. Hesitates. Gandang hesitation yung partner. And a good pass sana pero na-foul si Babap bago niya ipasa dito sa kanyang kakampi. And right now the score is 25-15 with 1 minute and si Babap nasa free throw line. Ayan, 10 puntos lang with 1 minute and 39 seconds remaining po sa ating laro. Yes, always steady pagdating sa free throw line to si Babap Santa Maria. And during yung kamaligan din sa partner talagang very solid itong point guard na to. He can also defend partner, yun ang kagandahan dito. And we'll see if Kamaligan will defend the crown pag bumalik yung Kamsur leg. So Yes, tingnan natin. partner. Ayan na si Bautista. Gives the ball to Buhion. Bustillo with the ball. Shoots the 3. Pinasa pala. Ayan, Buti yun na lang nahawakan ulit nitong Yes, mga taga Santa Bustillo. Magdalena. Pero kung ako dito, partner, for Team Bulan, alam ko medyo kulang itong taga Santa Magdalena.
kumbaga all out na dito, partner. First Oo. quarter pa lang, second quarter pa lang talagang ibuhos na nila lahat para kasi sabi nga natin, 6 yung players na naglalaro ngayon for Santa Magdalena. And for sure, hindi tatagal yan, partner. Tama ka dyan. And nang lumalabas ngayon, partner, is sumasabay sila sa tempo Oo, yan ang... ng Santa Magdalena na alam ko parang napipigilan din yung score. So talagang kailangan pakita na sila or talagang ipukpok na nila itong quarter na ito. Yan na si Pableo for 3. Good defense by Fajardo. Yan na si Cubales. Mark. Coming off the bench, a big point guard partner. Napapansin ko talaga, this Mark Cubales is a big point guard. Oo. And napakalaki dito as a point guard. Yan na, si Bustillos galing sa pasa. And yun na nga, air ball. Sayang ng partner kasi it is an open shot. So, yan na. But Kami if I'm not mistaken, this Cubalius partner is from Magallanes. But Wow! Christopher Fulio. may paupo at pakape sa ere. Yan na nga. Ito si Christopher. Mabalik tayo kay balita ko taga Magallanes daw to si Cubalius partner. But playing for Team Bulan. Yes, yan si Cubales. Sobra din yung tira. Talaga malamig pa. Yan na, the possession is back sa Santa Magdalena with 31.5. Si Fajardo partner trying to steal the ball dito kay Kobe Bryant Pableo. But yun na nga, hindi nag-materialize. Yan na si Hate against Bautista. Hate with the spin. Nabitawan ng bola. Napaganda pa. Pero talagang maalat. Pero si Fulio grabbing the ball dito kay Bustillo. Parang inagaw ng candy sa bata. And now the score is 27-21. 6 na lang po ang kalamangan nitong mga nakaputi kontra dito sa Santa Magdalena. And the shot clock is off. Cubales binigay dito. Bautista. Short jumper. No good. Pableo is in a rush. Throws the ball. And muntik na makapasok. And that ends our first quarter. And medyo high scoring. And nakahabol na rin sa scoring itong Yes, Santa partner. Magdalena the last part of the first quarter. Sabi nga natin, medyo sumasabay dito Yes. sa Santa Magdalena itong tempo nitong mga taga-Bulan partner. But again, pag ginawa nila yan all throughout the game, medyo may chance itong mga taga-Santa Magdalena dito partner. Sabi nga natin, lagi bilog ang bola. Pag mga ganyan, dapat kung talagang advantage ka, dapat i-maximize mo na yung advantage na yan. At kung pwedeng makaungos ka na medyo malayo-layo at the early stage ng ating game, ngayong first half talagang gawin mo na, no? Yes, tama ka dyan. Kumbaga talagang itodo na nila. Oo. Dahil nga the Santa Magdalena squad is 6 players lang naman. So talagang hindi kailangan na sumubay sa tempo nito. So tingnan natin if yun na nga, babaguhin na ng coach ng Bulan ang kanilang mindset this coming second quarter. Yes, yun na, we are back sa ating second quarter. And para sa ating late tuners, yun na nga, labanang Santa Magdalena versus dito sa Bulan. Kita mo naman, partner, pag every home game talaga nitong Bulan, talagang expect a jam-pack crowd. And then this is the last game for our week 2 partner dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes, yan na si Ang elimination. Pableo binigay dito kay Babap. Jab step, shooting the 3. No good. Rebound, nakakapasok lang itong si number 29 na si Gagantoka. Yan na si Cubales. Outlets 2. What a pass, partner. To Kenneth Sabio. Yun na nga, partner, medyo binilisan ng Bulan ng face ng laro nila. So, ayan na si Hate against Cubales. Loses the ball. Pero nakuha ni Kobe Pableo ang bola. Ayan na si Kobe. Binigay dito sa ilalim kay Hate. Banging bodies against the bigs. Hindi nakita si Babab sa kabila. Again, an partner. eye in the sky play misses. Bustillo sa ilalim. No good, but there is Gigantoka. With a tap and score. Babap for 3. Kaboom!
I guess that is the first point, partner ba? Oo, Ni Babap, yes, that's that the is- first. Well, that's the first triple actually, partner. Yes, tama, oo. Of this game for Babap Santa Maria. But he has now 6 points, partner, sa ating laro. Yes, tama ka dyan. And yun na nga, talagang kitang-kita dito sa body language sa Santa Magdalena dahil ayaw nila magsayang ng maraming energy dito sa first half. Oo, partner. And siguro ang aim nila is makadikit lang muna dito and sa second half, bahala na tayo. Kasi nga, 6 players is a no joke, partner. Mahirap Oo. maglaro ng 6 lang. So, ayan na si Babap again, trying to hit a back-to-back triple. No good. Fulio with the board. Pinasa dito kay Kenneth Sabio. Again, same play, same result, partner. Kenneth Sabio. Yan na si Christopher Fulio. Airballs it. And now the score is 33-24 with 8 minutes sa ating first half. 8 points na itong si Kenneth Sabio sa ating laro, partner. At leading scorer natin, Mark Fajardo, 8 points. Coming off the bench, Coming partner. off the bench. And also, itong si Kobe Bryant Pableo. Oh, muntik lang isalpak ni Drex ang bola. Yan na si Ubila, binigay dito kay Kenneth Sabio Mintis. Yan na si Sabio again, no good. Ayan na si Grex, Mintis pa rin. Ubila again sa ilalim, using the left hand. Grabe, partner. Talagang This Bulan squad right now. Tingnan mo naman, partner. Napatawa na lang itong si Chris Ubilla. Dahil nga on that sequence talaga muntik na isalampak niya. Sinalpak na pala pero hindi lang talaga pumasok ang tira. Yan na si Hate against Bustillo. Attacking the baseline against sa 6'8". Ayan na si De Los Reyes pero naagaw ni Hate ang bola. With the fake, what a pass, partner! Yan na si Bustillo. Emergency pass binigay, yan na fake. Ayan na si Yan na si Ubilla. napaka-basic ng layup na yun for Chris Hobilia. Skying high with that layup. Yan na si Fulo. Natapik dito ni Buhior. Grabe, partner, gandang depensa yan, partner. Pinakumit muna si Fulo. Sabay tapik. And right now, this is an 11-point lead. So talagang medyo namamagana. So kailangan gumawa ng paraan itong Santa Magdalena para makadikit dito. Yan na si Baba for 3. Short, Buhion. Grabs the board. Binigay dito kay Hubilia. Using the left hand and scores, partner. Yan na si Buhion, the usual partner. Oo. The slow-faced guy, talagang setting up his teammates. Ayan na, si De Los Reyes, lumipad, partner. So, yun na, starting to pick up na itong mga taga-Bulan dito. Pero yun ang sinasabi natin, because kung makikita mo, ganyan yung kalaban mo talagang, capitalize mo na yan. Yes, tama ka dyan. Yan na si Ubilia again, misses the layup. Baba to the ball. Hesitates, in and out dribble. Grabe naman yung vintage Babap Santa Maria yun, partner. Bata natin. Grabe. Else but the shot. Pero sayang nun, partner. I remember yung mga galawan ni Babap na gano'n, nung naging teammate ko siya sa Opelia, gano'n na gano'n. Grabe, Oo. partner. Yan na si Fulio. Inagawa ni Kenneth Sabio. Binigay dito kay Bustillo. Tataga na medyo may konting paglalaro pa itong mga taga Bulan dito, partner. Yes, tama ka dyan. Di dapat gano'n na mentality dahil nga they're up by a Yes. bigger margin. So dapat pukpukin na. Yan na si Hate. Always a banger pagdating dito sa ilalim and he was fouled and he shoot. Plus a foul, plus a free throw line itong si Hate right now. So 43-28, 5 minutes 37 seconds po ang natitira sa ating first half.
Yan na si Hate. Mintis ang tira pero nakuha ni Buhio ng bola. Sabio crossing the half-court line. In and out dribble. Wow, partner. Ayan na si De Los Reyes. With a skyhook, partner. Tumalon pa yung partner. Ay, grabe, talaga advantage talaga. Yan na si Babap. Gives the ball to Pableo at the post against Mobilia. Yan na si Kobe Bryant, 6 to 3-point bomb again. 13 points mula dito kaya Kobe Bryant Pableo. And natawagan ng foul itong si Kobe Bryant Pableo doon sa lusot na ginawa ni Chris Mobilia. At ito, may report muna tayo mula kay Miss Jessamay Navales. Jessamay, ano bang balita dyan? Ayan, thank you so much, Coach John and Coach Paul. Bounce back game. Yan nga ang naging pahayag ni Coach Lauren of Team Bulan matapos ang kanilang dalawang magkasunod na talo for the past games. Ayon kay Coach, aside from home court, obviously, one of their main advantage now is manpower. Kaya naman they will run the game para mapagod ang kabilang team. Sa pagpapatuloy nga ng laro, unti-unti nang napupuno ang Bulan Gymnasium na nagbibigay kaba sa mga players. Ngunit paalala ni Coach Lauren, lessen the pressure, refocus, and turn the pressure into motivation. Yan muna ang latest mula dito sa Bulan bench. Back to you, Coach John and Coach Paul. Yes, yun na nga. Lessen the pressure. Sabi ng partner, tama. Halos talagang walang pressure dito on the side of Santa Magdalena dahil nga yun na nga, they are depleted. So talagang kailangan lang talaga maglaro and continue to fight against this mighty Bulan squad. And also, dito siguro dapat dito na nila gawin para may matutunan sila just set up, do their offensive sets para naman maganda yung kalabasan nitong game natin. But again, on the side of Bulan naman, partner, yun ang sinasabi natin na may konting medyo paglalaro. Dapat iwasan na nila yan. Kaya nilang idiin na itong mga taga Santa Magdalena at this early pa lang ng ating second quarter. Gawin na nila, partner. Tama ka dyan. And speaking of pandiinan, birthday pala nga ni Kuya Jer Loria. Shoutout sa inyo, Kuya Jer. Tabi, happy birthday and shoutout daw sa mga Tau Gamma Phi galing kay Miss Nicole and happy viewing sa inyo lahat. And right now, kita mo naman, partner, kung gaano ganda sa screens ang ating court talaga. And, napakalinis yes, tingnan. napakalinis. And of course, thank you kay Governor Boboy Hamor. Tama ka dyan. Dito. And kay Mayor Gordola for having us here sa Bulan, partner. Tama, napakagandang Bulan Gymnasium. Oo. Ayan na si Hate serving as the point guard para dito sa Santa Magdalena. Binigay dito kay Babap against Buhion. Fulio. Free throw jumper. Irons and rebound ni number 18 na si Warren Diaz. Warren Diaz blocked by Christopher Fulio. Pero natawagan ng foul. That's on Fulio. Yes, this is just a 12-point lead, partner. Oo. So yun na nga, bumabalik na naman ulit sa face ng Santa Magdalena itong larong ito. Pero yun na nga, good thing, partner, napapansin ko. Unti-unting ini-insert ni Coach dito ng Bulan na si Lauren Gilbas. Talagang pinapasok yung mga seldom used players. And pwede nila yun magamit para sa ating future games. Dahil nga, yung confidence na bibuild nila during Yes, this partner. kind of game. Yes, maganda din yun yung ginagawa nila. But again, sabi nga natin, kung magtutuloy-tuloy ito, partner, na ganito yung tempo ng laro, baka makabalik dito, partner, ito mga taga Santa Magdalena coming the fourth quarter. Yes, partner, kasi 12-point lead lang ito with 3 minutes sa ating first half. Meron pa tayong buong second half, so talagang kailangan dikdikin na nitong Bulan. Eh na si Ubilla sa ilalim, sinubo na lang sa ring plus the foul. Natawagan na ng traveling violation, partner. Traveling, partner, si Chris Ubilla doon. He knew it, partner, after the chat. Nung tinira niya, alam niya traveling ang tawag sa kanya. Eh na si Babap. Faking, binigay dito kaya Garote, misses, pero si Hate pa rin.
Babap at the top of the key. Mintis yan. Fulo. Using the glass. Fall away jumper. Pasok yan. Naman yun. So 10 points lang. Again, hinahabol dito ng mga taga Santa Magdalena, partner, with 3 minutes remaining sa ating second quarter. Yes, na si Buhion. Si Babap daring Buhion to take the 3-point shot. Pero sabi ni Kenneth Sabio, kaya ko yan. Pero Mintis, ayan na si Drex. Mintis pa rin. Ayan na si Hate. And partner, hindi ko makuha kung bakit hindi sinasabayan. Yes, partner. Ito si Kenneth Sabio, ang offensive player na si Hate. And yun na nga. So And medyo may konting experiment na nangyayari dito for Team Bulan, partner. But again, sabi ko nga, hanggang kailan nila gagawin yan, partner? Pag ganyan ang mangyayari. Talaga, ito, kung makikita mo, itong si Babap, alam naman natin, napaka-veteranong player yan. Talagang nagpi-facing lang yan. Pag Yes. pumutok yan, partner, Mahirap medyo, pigilan. mahirap pigilan at talagang sasaktan sila niyan dyan sa Rainbow Country na yan. And alam naman natin, si Kobe Pableo talaga can score din na naman. So talagang hindi biro. Dapat, yun lang naman talaga aim down ng Santa Magdalena is to lessen the gap or Yan the ang- margin dito sa laro. But partner, this is just an 8-point lead with 2 minutes and 40 seconds pa nalalabi sa ating first half. So talagang Bulan must step up and add the lead in this quarter. Yun ang nakakatakot, partner, sa team na walang pressure. Yes, partner. Oo. Ayan na Again, naman, ayan na turnover. naman. Ayan na si Babap. Serving the floor. Babap wants to attack. Fall away jumper. Wala yan. Gigantoka with the board. Binigay dito kay Buhion. Buhion. Skip pass. Binigay dito kay Bautista. No good. Hubilya. Eh, yun na, partner, tumama na sa linya. Yung bola, so Balik sa Santa Magdalena to cut, this is the opportunity to cut the lead pa, partner. Yes. Down to 5 or 6 points. ayan na si Pableo. Attacking, natapik ni Chris Hubilya. Igantoka. Mintis ang layup na yan. At tingnan na lang ni Babap doon. At napangiti si Babap, partner. Oo. On that sequence. Ayan na si Kobe, missing the shot. But Christopher Fulo. What a pass dito kay Hate. Yun na si Hate, partner na naging katulong nito ni Kobe Pableo sa larong ito pagdating sa Santa Magdalena. Yes, partner. At gano'n na lang. Again, balik sa 8 ang kalamangan nito mga taga-Bulan dito. With 1 minute and 15 seconds sa ating game. Era Bautista. Binigay kay Hubilya. Yun na strong talaga. Asset ng laro nito si Hubilya. He can fly. And he can drop the ball na sa ring na lang. Talagang yung athleticism ng bata talaga hindi mo tatawaran, partner. Partner. And yung physique, partner, talaga hindi naman tatawaging bato kung wala lang to, partner. Pero sinabayan siya ni Kobe. And that sequence, Mintis ang tira. And ang bola, mananatili pa rin dito sa Bulan with 49.5 seconds remaining sa ating first half. And balik tayo kay Chris Hubilya. He commits na pala for Mapua Institute, partner. Sa next coming NCAA season, 100. Yes, So, tama ka dyan. And yun na nga, magandang story to. Dahil nga, sabi nga sa interview, nakita ko sa isang write-up, partner, na sana daw, this is the last school na. Oo, Ayan, yun na nga. Chris. Era si Pableo. What a pass dito kay Garote. And the first 2 points ni Joseph Garote, courtesy of the behind the back pass nitong si Kobe Bryant Pableo. Ayan na si Villanueva. Gives the ball to Hubilya. Hubilya, his favorite shot, Mintis. Ayan na si Babap. 12 seconds remaining sa ating first half. Babap. Hesitates, fakes. Pull-up jumper. Very basic, partner. Basic yun, partner. And yun na nga, partner, this is just a 10-point lead sa pagtatapos ng ating 8-point lead, partner, sa pagtatapos ng ating first half. Yun na nga, medyo hindi makaalagwa itong Bulan team over this depleted Santa Magdalena Yes, lineup. Pero tingnan natin if come second half kung ano magiging istorya ng ating laro. And right now, ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List katabang na
kasurog pa. And we will be back sa ating second half. Hawak na ni Paul Lee ang court ng Ako Bicol Cup. Sorsogon. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, obleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagakak ng pawis, di namin alintana masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Walang uwi na kayo ko, alamat na ikatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol. Sa masigulan, maraming nakaunan, kaibigan, disiplina at In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Pag-iwan, nakasal, De La Cruz! What up? Yes, again! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Baba for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Come on. Ito talaga ang confidence nitong bat.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, kami nagbabalik dito sa labanang Bulan versus Santa Magdalena. Naging exciting ang laro, partner, dahil nga yung momentum ng Bulan talaga medyo hindi pumapabor sa kanila. Yung Santa Magdalena talagang medyo nakahabol. And balikan muna natin, partner, ang ating mga team stats during our first half. Yes, partner, as you can see naman, ito very evident yung mga numbers from bench points, points in the paint. Ito, turnovers, ganun din. Medyo lamang din, mas napaprotektahan ng mga taga-Bulan itong bola with 6 turnovers compared to 11. Fast break points, ganun din because of the energy na pinapakita nito ni Jubilia and Sabio, lamang dyan ng mga taga-Bulan. Second chance points, ganun din. Very evident, partner, na lamang dito itong mga taga-Bulan with those kinds of numbers. At the end pa nga, partner, nung I think second quarter, the biggest lead for Team Bulan is 17 points. But because of, sabi nga natin, yung tempo is, partner, talagang nakikipagsabayan itong mga taga-Bulan, no? Doon sa tempo na binibigay nitong Santa Magdalena. That's why, ngayon, partner, papasok itong ating third quarter. Medyo,
lamang lang ng, if I'm not mistaken, 8 points, partner, itong mga taga-Bulan dito, partner. So, yun ang titingnan natin, no? Pag nakipagsabayan sila and they continue to play the kind of play na linalaro nitong mga taga Santa Magdalena. Nako, may kalalagyan itong taga Bulan comes to fourth quarter kasi sabi nga natin, it's everybody's ball game, partner. Pag talagang hindi mo sineryoso at hindi mo take yung every opportunity na binigay sa'yo, because this number won't lie. Napakalamang talaga nitong mga taga Bulan at this game, partner. Tama ka dyan. Yan sinasabi natin kanina na si Babap is capable of scoring in a bunch. Lalo na si Kobe Bryant, Pableo talaga, partner, na alam naman natin na medyo maganda ang tinitira sa 3-point shots. So we'll see if Babap will lead the Santa Magdalena squad into a victory or this Bulan squad will bounce back sa mga talo na nakamit nila. Oo, kung makaka-upset ba, no? So we would like to acknowledge the presence of Councilor of Bulan, Jamaica So and Tito Guelas, and also the SK President Jerry Ann Gardola. Yes, magandang gabi po sa inyo lahat. Yan si Kenneth Sabio, pero tinabik ni Grex de los Reyes. Ang bola papasok sa ring, yan na si Pableo, binigay dito kay Christopher Fulio. Now the lead is up to 10 again. Babap against the much taller na si Kenneth Sabio. Babap sizing the defense of his defender. Babap crosses over. Binigay dito kay Pableo, open for 3. No good. De los Reyes nakaapak. Doon sa linya, I guess siguro, partner, mababa ang size 15 o 16 dito sa batang ito. And right now, yan na si number 15 na si Almodiel Christian inbounding the ball. Binigay dito kay Fulio against the 6'8 guy. Makasalubong ka, partner, ng mga 3-4 na ganyan, partner, sa isang iskinita. Ano gagawin mo? And yun na nga, si Pableo loses the ball. Ayun na si De Los Reyes. And he should give up the ball and give the ball to his point guard that sequence, partner. Oo, partner. So, yun naman talaga ang dapat gawin ng mga big man, no? Hanapin mo yung point guard mo at ibigay mo, hayaan mo sila ang mag-orchestrate ng play for you. But again, napansinin ko lang, partner, ito si Chris Obilla, 20 points na, at si Kenneth Sabio, 12 points sa ating laro. At sa kabila, Christopher Fulo, 12 points, at si Kobe Bryant Pableo, 13 points. 16 points sa partner dahil pinasok niya ang 3-point bomb doon. And don't look now, this is a 7-point lead in si Obilla against Almodiel. Swings the ball to Bustillo. Challenge by Fulio, misses the shot. Ayan si Obilla sa ilalim, follow-away jumper. No good, yun, follow up again. Ayan na si Santa Maria. Evident yung height, partner. Ayan na si Fulio against the 6'8 guy, binato na lang. And ang bola mananatili dito sa mga naka-gray. And para sa ating late tuners, partner, yung Bulan is wearing or donning the white and blue jerseys. Pagdating naman dito Santa Magdalena, they're donning the gray and yellow trim. What a pass, partner. And ito si Fulio at si Hate nagiging katulong ng mga imports itong Santa Magdalena right now. De Los Reyes misses the shot. Hate is ahead. Hate against Buhion with the lefty layup. And partner, this is just a 5-point lead. And what a pass. Mentis ang tira. Another missed shot. Yan na si Babap. Inches closer with the lefty layup. Tatlo na lang. Yan na si Sabio with a Pinoy step. Mentis. Sabio sa ilalim kay Grex. Grabe itong si Drex, partner. Kobe gives the ball to Almodiel. Binigay kay Babap. Shot clock is at 12. Babap shoots the three. Come on, partner! And this is not a good sign. Babap is scoring. Pero sabi ni Chris Ovilla, kaya ko rin yan. And that is the 22nd point of Chris Ovilla right now. Yan na si Pableo against Chris Ovilla. Pableo hesitates, natapik na naman. Follow-away jumper.
Easy 2 for Kobe Bryant Pableo. Balik sa dalawa. What a move, partner. Pero malalim ang dukot, so that resulted to a miss shot. Yan na si Babap. Step back. What a step back, partner, kay Babap. Pero mintis ang tira. Bustillo. Sabio. Balik sa apat, Yes, partner. balik sa apat. Ito na yung sinasabi natin na yung tempo, partner, na kanina pa natin pinapansin. Yan na nga, mintis ang 3-point bomb nitong ni Babap Santa Maria. Yan na si Sabio. Binigay dito kay Jubilia. Attacking. Grabe, partner. That is the strength, partner. And that is a good timeout, partner. Nitong Santa Magdalena. Pero, partner, yan ang sinasabi natin pag nakaamoy ng dugo itong si Babap Santa Maria dito, partner. Parang pating to, partner. Na talagang gustong kumain ng mga puntos. So, right now, after that layup, napatawag itong coach ng Santa Magdalena. To give a breather, partner, Yes. dito sa kanyang mga players kasi sabi nga natin, anim ito, no? But again, nasa striking distance po itong mga taga Santa Magdalena kontra dito sa mga taga Bulan. At again, hindi nakakalayo itong mga taga Bulan dito, partner. At balik tayo sa ating laro. With under 7-minute mark, under 7-minute mark sa ating third quarter. So, bola itong mga taga Santa Magdalena. Yan na si Almodiel, pinagulong ang bola. And si Babap, pinulot ang bola. Swings the ball to Hate. Hate attacks. Oy! Alahoy na tira over the 6'8" guy na si Drex de los Reyes, pero mintis ang tira. Pero ang bola mananatili sa kanila. Yan na si Fulio. Medyo orthodox yung tira, partner, kaya mintis ang tira. Yan na si Jubilia again. Jubilia flies. Grabe talagang bata to when it comes sa open court, partner. Talagang hirap pigilan. Oo, partner, basta umangat na siya, no? Talagang grabe itong si Chris Jubilia. Yan na si Bustillos, binigay dito kay Kenneth Sabio. Sapal ni Kobe Bryant Pableo. And Bustillos misses the shot. Pableo grabbing the board. Ito, tingnan natin kung ilang rebound na to si Kobe Bryant Pableo. That's the total of 8 rebounds, partner, dito ni Kobe Bryant dito sa ating laro, partner. Yes, grabe. Sumasayaw itong si Chris Jubilia. Ay, si Baba brother. Yan si Chris Jubilia. Again, he's now taking charge pagdating dito sa scoring ng Bulan. And bumalik ulit sa 10 ang kalamangan nitong mga taga-Bulan. Pableo. Step back 3. Irons hit. Rebound. Tinapik ni Fulio. At tumama sa balikat. And the partner. So, ipapasok dito si Garote. Papalitan itong si Almodiel. With 4 minutes and 47 seconds remaining sa ating laro. Tingnan natin, partner, kung magtuloy-tuloy na itong runs na ginagawa nitong mga taga-Bulan, partner, at maibaon na itong mga taga Santa Magdalena dito. Yan. Air ball ang nakuha ni number 24 na si Mike Rafil. Yan na si Hate. Babap is open pero di niya nakita. Garote. Pull-up jumper. Again, 8 na naman, partner. So talagang hindi bumibitaw itong mga taga Santa Magdalena dito sa ating laro. Tama, I've noticed every magtatlong sunod itong Bulan, medyo lumalaylay ulit ang opensa nila. And yun naman, doon na talaga umaatake itong Santa Magdalena pagdating sa scoring. What a block by Fulio over dito kay Grafil. 4 seconds na lang ang nasa shot clock nitong mga taga-Bulan dito sa ating 4 minute and 3 second mark ng ating third quarter. Ayan na si Fajardo again, muntik na naman makanakaw. Binigay dito kay Babap against Fajardo. What a pass dito kay Almodiel, dinukot pa sa kabila, partner.
At dapat timeout dito, partner. Itong coach ng Bulan. At napakamot si Coach Loren Gilbas ng ulo dahil nga after that scoring barrage na pinakita ni Chris Ubilla. Right now, umatake naman kaagad itong Santa Magdalena and 6 na lang ang kalamangan. And meron tayong report galing dito kay Miss Mabel Chagoyan. Mabel, magandang gabi sa iyo. Thanks Coach John and Coach Paul. Pursigido pa rin ang Team Santa Magdalena na maiuwi ang panalo kontra sa Team Bulan ngayong gabi. Ayon kay Coach Edward, kahit kulang sila sa players ay kinakaya naman nila dahil nakapokus pa rin ang kanilang players sa kanilang game plan. Huwag daw hayaang makatira sa paint ang kalaban dahil dito ang kanilang kalakasan. Mag-enjoy lang umano sa laro, dagdag hustle and energy pa para makuha ang momentum, makahabol at makamit ang panalo. And that's the latest dito sa courtside ng Team Santa Magdalena. Back to the panel. Yes, maraming salamat po, Miss Mabel. And yun na nga. Right now, the score is 65-71. 6 na puntos lang ang kalamangan nitong Bulan. Yan na si Bustillo. Rebound sa ilalim. Yan na si Ubilla. Block by Kobe Pableo. Ayan na si Babap. And you cannot afford Babap na talagang patirayan ng ganyan. Pero buti na lang. Mintis ang kanyang tira. Yan na si Ubilla. Skying high. Ayan na si Garote against Bustillo. Garote. Mintis ang tira. Kenneth Sabio with the board. And now he is rushing. Sabio. No look pass. Ubilla again challenging. Grabe, sinausaw pa ni Chris Ubilla, partner, yung tira na yun. So balik sa 10. And si Garote kanina, partner, hindi na bumaba sa depensa. Yan na si Bustillo. What a drop pass, partner. Ito, tingnan natin kung may sagot itong mga taga Santa Magdalena ulit dito. Yan na si Fulio. Ayan, medyo beginning to miss na, partner. Itong mga taga Santa Magdalena, may halong pagod na to, partner. Pero wala pala, kasi nakababa pa itong si Fulio, partner. Talagang i-challenge siya pa itong si Bustillo. And all smiles pa itong si Christopher Fulio after that foul he committed. So right now, it's a 12-point lead with exactly 2 minutes and 22 seconds remaining sa ating third quarter. Yes, partner. So, tingnan natin kung madadagdagan ito ni Bustillo atong kalamangan. But a miss on that first free throw. Itong si Stala Bustillo. Yan na si Bustillo. Is, I believe, one of the closest friends dito ni Chris Ubilla, yes, partner. Dito sa team, and alam ko bata pa rin to, so na substitution si Fulio. Linabas, pinasok itong scoring guard na si Roniel Hate para dito sa Santa Magdalena. Yan na si Pableo against Sabio. Binigay dito kay Hate for 3. Napalakas, Ubilla. Binigay dito kay Bustillo. Sapa lang inabot, partner. Grabe itong si Kobe Bryant, Pableo, partner. A turnover para dito sa Santa Magdalena. Ayan na si Ubilla. Overcooks the shot. There's a foul on Chris Ubilla. Medyo binaby niya on that sequence dahil nakita niya maliit yung bantay. Nag-euro siya but resulted na nung nag-euro siya, sinalubong siya ni Kobe. So medyo na ilang and yun na nga lang, commit siya ng foul. At talagang kung makita mo yung body language ni Kobe doon sa last play na yun, talagang gusto niyang sabayan itong si Chris Ubilla, partner. Tama ka dyan. Yan si Babab, medyo inalat sa ating quarter na ito. Yan si Hate with the crossover. Swings the ball to Pableo for 3. No good. And yun na nga, si Gigantoka saving the ball. And si Bustillo, final nitong si Babab Santa Maria. And that is sabi nga, duty foul. Oo, duty foul lang. Partner. And as you take a look, some pretty faces inside our venue. Kahit second half na, unti-unti pang dumarating. Magandang gabi po sa inyo.
And salamat po sa panonood ng aming liga. Maraming salamat po. And ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, and si Congressman Jill Bongalon. Maraming salamat po sa walang sawang suporta na binibigay sa aming liga. And si Fajardo sa ilalim. Grabe, ang laki. Steady partner itong si Fajardo for this Bulan squad. Oh, what a good move. skip move on the part of Roniel Hate. Ayan, grabe yun, partner. Ano yun? Mactalio, partner. Mactalio. Oo. Ayan na. Si Bustillos, challenged by Almudiel. Drains the 3-point bomb. Ayan na si Babab. Gives the ball to Hate. Hate with the fake. Challenging the much taller na si Fajardo. Ayan na si Kenneth Sabio. 3 against 1. And gustong basahan itong si Bustillo, partner. Itong si Sabio. Lagi pag nasa arena, yan na si Kobe. Against 2 defenders, dancing. Kobe. Yun na nga, partner, na huli ang kanyang pasa pero na-foul siya on that sequence. Ito, minsan very shifty din talaga itong galawan ni Kobe Pableo, partner. Yes, tama. So, hindi naman halata na si Kobe talaga ang kanyang idol. Tama, partner. Hindi halata, partner. Or yung tatay niya lang ang may idol, partner. Oo, yan na si number 88, ang paboritong player ni Coach Paul Sepe, si Joseph Garote. Misses the 3-point bomb. Oh! Oh my God! What a pass! What a shot! Sayang yun, partner. Grabe yung dribbling skills na pinakita nito. Si Roniel Hate. Mayroon pala siya nun, partner. Grabe naman yun, that sequence, partner. Hesitation Sumasayaw. after hesitation. Yes, sumasayaw itong si Roniel Hate. And now, the score is 85-67. Lamang na po ang Bulan ng 18 puntos. Yes, partner. So yun na nga, medyo nag-pick up na dito itong offense nitong Bulan, partner, dito sa ating third quarter. Sabi ko nga yun, kanina pa natin sinasabi na dapat at the early quarters pa lang ng ating laro, talagang dapat ganun na yung kalamangan. But right now, ngayon lang nila nakuha ang third quarter kasi nga sabi nga natin yung tempo talaga is talagang linaro nitong mga taga-Bulan, yung tempo na gustong gawin nitong mga taga Santa Magdalena dito. Hindi pa rin ako maka-get over doon sa mga hesi moves dito, partner. Baka yan. Hindi na natin to. And talagang kitang-kita sa mukha niya, partner, kanina. And kung di siya sinalubong, baka tinira niya na yun. So right now, yun na nga, this is the last quarter of our ball game. So tingnan natin if makakahabol pa ba ang Santa Magdalena or tuluyan ng mananalo dito sa ating last game ang Bulan. So partner, yes, araw. partner. Yes, merong araw, partner. Meron tayong 4 na laro. Oo. Sa unang laro, maganda pa rin pinakita. Nanalo doon ang Bulusan kontra dito sa Matnog. And on the second game naman, partner, yung Huban escape, partner, doon sa muntik ng run at maipanalo ng Team Gubat. At nung ito, for our last game, ito, partner, ang laban ng Bulan versus Santa Magdalena. Ayan na si Hate. Misses the shot. Pableo grabs the board. Yan na nga. And muntik natin makalimutan yung Barcelona against that team ng Prieto Diaz. Yes, tama ka dyan. And partner, naalala ko pala itong si Hate, how was he related kaya dito dun sa former Adamson? Kay Jojo Hate? Yes, and I heard si Jojo Hate taga dito din sa Sorsogon. So, most probably magkadugo ito. Yan na si Obilia. May pick na binigay si Gigantoka. Swings the ball to what an entry pass, partner. Good recognition nitong number 11 na si Bustillo Stal. Papasok dito sa number 29 na si Roel Gigantoka. Yes, partner. So, ito, partner, leading scorer sa ating laro. We have Christopher Hubilla with 34 big points, partner. At sa kabila naman, we have Kobe Bryant Pableo with 18 points and 13 rebounds. Yes, yan si Bustillo with a fake. What a shot, partner, and what a pass. Dito galing kay Chris Hubilla. Ayan na, si Roniel Hate attacking, spinning. He is mothered pero
Walang foul na itinawag. Yan na si Fajardo. Outlets to Bautista. Binigay dito kay Gigantoka. Sapal ni Fulio. Pero hindi niya nagustuhan ang tawag ng ating mga referees. So, foul. Number 20, si Christopher Fulio. At ito, pupunta sa free throw line. Itong si Gigantoka. Itong Bulan partner, 50% on the free throw average sa team partner. At sa kabila naman, ito, medyo malaki din. 77.8% ang free throw average ng Santa Magdalena sa team. Yes, tama ka dyan, partner. And shout out daw kay Boss Ino Rivera. Magandang yes, boss. Hello gabi po po sa inyo. Nagtanong sa akin, partner, kung ano daw size ng paa natin. Size 11 ako, Boss Ino. Ako, size 9, boss. And size 9 daw to si Coach Paul. And doon lumapit si Iris dito. Medyo nabuhayan si Iris sa partner. Yes, magandang gabi, boss. And siyempre Commissioner Lloyd Rivera and si Bustillo. Talagang ito na naman si Ate. Gandang galaw na naman, partner, with that inside out dribbling skills. Yes, tama ka dyan. Grabe to, partner. Who would have thought na may mga galaw palang ganoon si Ate. Pero, partner, yun ang sinasabi ko dito sa ating Sorsogon Leg. Maraming talented players talaga. Oo. Pero sa lahat naman ng legs na pinuntahan natin, partner, simula Albay, Camp Sur, Camp Norte, Catanduanes, talagang iba-iba yung mga talent sa pinapikita ng mga Bicolano dito sa ating liga. Ayan na. Hati sa ilalim, powering his way against 3 defenders. Kita mo yung partner. Ayan, yun ang despite the lead, partner, this is the chance na talagang ipakita mo ang talent mo on a live television, partner. Kumbaga, hindi ito ang despite the age, partner. Marami pa dyan na discover. You can play sa Manila, sa mga inter-companies. Maraming ganun, partner, ngayon. So, we'll see. Yun ang kagandahan ngayon, partner. Sabi ko nga, napakaswerte ng mga batang players ngayon kasi napakaraming liga na talaga ang nagsulputan at talagang hindi lang basta-bastang liga, magagandang liga, partner. Yes, magandang exposure, partner. Saka nakakita ang liga na libre sapatos sa jersey. Jersey. Ayun na naman, partner, si Hati. At wala pang entry fee. Oo, wala pang binabayaran, partner. And pag nanood ka pa, pag naka-half court shot, may 5,000 ka pa. Saan ka pa dyan? And syempre, ang Ako Bicol Cup, Sorsogon na hatid sa inyo ni Congressman Saldico. At ng Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa. Partner, na ipasok pa natin yun eh. Ayan na si Fajardo, 4-3. No good. At meron tayong report sa ating courtside reporter na si Miss Jessa May. Magandang gabi sa iyo, Miss Jessa. Ayan, magandang gabi rin, Coach John and Coach Paul. Sa pagsisimula nga ng second half, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin kanina for this ball game as Santa Magdalena doubling their efforts. However, for this fourth and final quarter, di na nga nagpapatalo ang home court team at nananatili sa kanilang original game plan na run and gun game. However, despite of being underman, nananatiling ganado ang Santa Magdalena kaya walang dapat ipagkakampante ang Team Bulan dahil napakarami pang posibleng mangyari sa mga natitirang oras. Yan lang muna ang update. Back to the panel. Yes, tama ka dyan. Maraming salamat. Yun na nga, hindi maging kampante pero the time medyo nauubos na. So, inintay ko, partner, yung sasabihin sana na Miss Jessa na mga gwapong coaches. Wala, partner, sinabi. Inintay ko yun. Pero mabalik tayo sa ating laro. Ito na nga lamang po ang Bulan 95-73 kontra dito sa Santa Magdalena. Pero si Hati talagang umi-score pa ng umi-score dito. Siya na lang talaga ang nagiging bright spot dito pagdating sa team ng Santa Magdalena. Yes, partner, talagang kudos din dito kay Hati, Roniel Hati, partner, talagang kahit ganito yung nagiging resulta ng kanilang team nung nakaraan laro. Kasi, partner, if I'm not mistaken, unang outing nito talagang panalo sila, partner. Yes, tama ka dyan. So medyo talagang kung kumpleto po itong team nito ng Santa Magdalena, talagang this is a force to reckon with also. Yes, kanina ay nagpalit ata sila ng import na talagang high hopes ako dito nung nakita ko yung import nila ng una na 2020 ang linaro, partner. Sabi ko talagang malakas din to. And yung mga locals din ito, partner, kung kumpleto lang, talagang this team is fun to watch. So talagang medyo inalat lang dahil may mga prior commitments. Yes, partner. And yun na nga siguro yung import nila. Ang pagpalit, ayan na si Garote, paborito ni Coach Paul. 7! Yan! Score itong si Garote.
So, but again, balik again sa 21 big points ang kalamangan, partner, na itong mga taga-Bulan dito. With 5 minutes and 45 seconds remaining. What a pass ni Hubilla papunta dito kay Bautista. With a baseline jumper. And now, the lead is up to 21 points with 5 minutes remaining sa ating huling yugto. Ayan na si Garote attacking. And nakaapak sa linya itong si paring Joseph Garote. And also turnover also na part of Chris Hubilla, partner. So ito, Kobe Bryant to Roniel Hate. Yan na si Babap. Open for 3. Medyo inalat din pero si ate partner, grabe. Rebound na si Bautista. Bounce it off to ayan na, si Kenneth Sabio missing. Same ball yun. At babalik sa mga taga-Bulan ang bola. 5 minutes dito sa ating fourth quarter. Ayun na si... Grabe partner, hinawakan na, inakap na lahat pero inangat pa rin ni Drex. At end one yun mula dito kay Drex de los Reyes. And completes the 3-point play. Ayan yun na partner, unti-unti na lumalabas ang ating mga fans here sa Bulan Gymnasium. Pero partner kasi it's safe to say naman siguro partner, na panalo na dito ang Bulan. But syempre, this Bulan squad wants to give a show pagdating dito sa kanilang mga fans. So talagang huwag muna kayong malis partner dahil baka may mga dakdakan pang maganap. Or mga, so take a look, si Babap and si Kobe Bryant Pableo over there. And hats off din dito sa dalawang players na ito. Talagang naging suki na rin ang ating lalo na si Kobe talaga naglaro. Yun na nga partner. And yun na nga. As we can see, yung ating mga dito, manonood. Yes, talagang yan, tinuro si Coach Paul. Siyempre, magandang gabi sa iyo, ma'am. And now we are back sa ating laro. Labanang Bulan versus Santa Magdalena. Dito sa ating Day 13 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. And yun na nga, bagong pasok ito. Si Warren Diaz sa ilalim, binigay dito. At ito, natawagan pa ng foul itong si Chris Fulo. Yes, tama ka dyan. Si Chris Fulo. So this will be a sideline inbound lang para dito sa Team Bulan. Ito na, pinasa kay Kenneth Sabio for 3. Wala, rebound ni Kobe Bryant Pableo at binigay kay Babap Santa Maria. Now Babap tries a 3. Wala pa rin, partner for Babap. At tumatakbo na dito ang mga taga-Bulan. Sa 2 points for Jonel Bautista sa ating 3-minute mark ng ating fourth quarter. But there's a foul na nahuli mula dito kay Warren Diaz. So, etong si Joseph Garote, partner, ay your favorite player, partner. Well troop to the line. He's in the free throw line and yun na nga, he has a chance. Pero partner, medyo napagod na partner, pagod na. Hindi lang medyo, talagang maalat, partner, dito sa ating fourth quarter. And yun na nga, pasok ang kanyang second free throw. Pero partner, ano pa rin,
A recognition must be given dito sa Santa Magdalena despite the depleted lineup. Talagang lumaban sila. And what a bad pass dito ni Bautista papunta dito sa 6'8". Center nila na si De Los Reyes, yan na si Babap. Yan na si Pableo. Shoots the 3. Yun na nga, partner, pagod na rin talaga. Oo, kasi kung mapapansin nyo po, talagang 6 lang po ang naglalaro for Team Santa Magdalena because of some of their players have prior commitments before this game. So ang iba sa mga players dito nga Santa Magdalena, partner, kasi mga student athlete din, partner. Yes, tama ka dyan. But good steal on Chris Pulo. Balik sa mga taga Bulan. And score for Warren Diaz. So ito, partner, sabi mo nga, this is very safe to say na medyo this is in the books for team Bulan, partner. But again, hintayin na lang natin yung final score dito. Ayan na si Garote sa ilalim. Pinigay dito kay Pableo for 3. Mintis yan, Hate. And Warren Diaz nagagawad sa bola. Ayan na si Bautista. Sayang nun, Mintis. Ayan na si Kenneth Sabio missing that shot. Hate binigay kay Fulo. Mintis but Hate. And Sabio is battling it out pero Mintis ang tira. At to, balik sa mga taga-Bulan ng bola with 2 minutes and 28 seconds remaining po sa ating laro. 106-79 na huge margin po dito for Team Bulan. And again, dagdag mo pa yung basket ni Warren Diaz dito. Plus N1 for Warren Diaz. Naka-partner talagang 29 big ngayon ko points. lang napansin, partner, nasa century mark na pala tayo ng ating grabe 108 na pinupuntos itong Bulan. That's 3-pointer galing dito kay yan na si Hate. But again, Hate continue to score for Team Santa Magdalena, and this is the last 2-minute mark of our fourth quarter. So 108-81 po. Again, Warren Diaz scoring from Cubalias. Hate. Oh, medyo ano na lang to, partner. We're just waiting for the final score dito sa ating laro. Oh! Napakamot ng ulo doon si Coach Paulo Biñas. And doon si Kobe, sinabitan din yung ring. Isa pa. Ayusin dito na ating parang naging all-star game na to, partner. But may itatawag ditong technical foul, partner, I think. So this will be a technical foul. Or kasi, partner, parang sumabit pa siya. Oo. Doon. At mintis pa rin yung technical free throw dito kaya Kobe Bryant Pableo. At medyo yumuko yung ring natin dun, partner. Yan na si Garote. No good. And nasa second supply na tayo ng ating laro. Ayan na si Cubalias. Okay, 43 seconds.
So balik sa bulan ng bola with 36 seconds, partner. So again, this is very safe to say na talagang this is for Bulan. Itong game na ito talaga because nga of depleted team ng Santa Magdalena. 6 lang po ang naglalaro for team Santa Magdalena dito. So ito, hati. The 3-pointer, wala. And up it is a 3-point still shot. Struggling. Yun na nga, partner. And De Las Reyes with a 360 slam. And yun na nga, doon nagtatapos ang ating laro. 117-87, panalo po ang Bulusan kontra dito sa Santa Magdalena. And partner, and that wraps up our Sunday special. 4 na laro, partner. Yes, hatid partner. sa inyo ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And maraming salamat po. Since kaninang alauna, marami ng tao dito sa ating venue. Up to this 9:20. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aming liga. And siyempre, itong Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And ang butihing mayor ng na si Mayor Robbie Gardola, partner. And siyempre ang ating butihing governor ng probinsya ng Sorsogon, si Governor Buboy Hamor. Magandang gabi po sa inyo and salamat po sa walang sawang pagtanggap at pagtangkilik dito sa amin. And siyempre si Commissioner Lloyd Rivera and si Miss Russell Oreta, RJ Edosma, maraming salamat po. And hardworking men and women of Infinity Media Broadcasting Company headed by Miss Russell nga. And sa technical side, itong si Christian Calleja. And kasama natin dito sa panel si Kuya Alex Madronio. Yes, and si Coach si Sir Angelo. Yes, Sir Angelo. And si Coach Paolo talagang naging Coach nandito Paolo sa ating sidelines na nag-aasikaso dito sa ating venue. Maraming salamat. Yung mga strikers natin, maraming salamat. Basta lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Cup Committee, maraming salamat at magandang gabi po sa inyo lahat. And batiin ko ang aking brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi po sa inyo and ang aking dalawang anak na si Franco Miguel, Juan Carlos, and si ang aking nanay at tatay, si Dad, Ma. And again, this is Wadi John Bachiller kasama si Coach Paul Sepe. Yes, partner. Also allow me to greet my 2 daughters, Hera Pauline and Hara Francine. And of course, yung family namin dyan sa Kamsur, Sepe family, Luceño family, Barra family. And of course, sa lahat ng mga kaibigan ko din. Also, allow me to greet also Back to Basic Basketball, Ives Corporation, basketball team sa NYBL. Good luck on your games. And also, girlfriend ni Coach Edward Gapayo, Mary Rose Dakpano. Hello po, shout out daw. And also, again, sa lahat po ng nanonood, of course, Coach Big Boy Furtado, Yes, Coach Big Boy, magandang Coach gabi. Neil Villarreal, Coach Jonax, Cabaltera, Coach Iki Palacio and Roland Palacio. And again, maraming salamat po sa panonood. This is the last game for this week. Babalik kami on Tuesday dito pa rin sa Sorsogon. So as take a look ko lang itong ating magiging game sa ating pagbabalik on March 19. Okay, we're in Bulusan, partner. Yes. Punta kami ng Bulusan. So Barcelona against Suban and Bulan versus Bulusan. This will be a good game. Yes. Bulan and Bulusan also. Yes, tama ka dyan. And batiin ko ang aking family sa aking mother side. The Ranyosa family, magandang gabi po sa inyo lahat. And ang aking kapatid all the way from Singapore, si G, magandang gabi sa inyo. And syempre, Bachiller family dyan sa Legazpi, magandang gabi po sa inyo lahat. Yes, hello po. Magandang gabi po sa inyong lahat. At as you can see, the highlights at hinihintay na lang natin kung sino ba ang ating magiging kasurog player of the game dito sa larong ito. And of course, batiin ko din pala, nagpapabati sila Coach Archie Agnas ng Team Baaw. Also, si Coach Mark Dasal. And Coach Peter Barcelon of CSPC. Coach Don Adonis Desmal ng CSPC also. Makasama ko, Coach Jeric Parco, CSPC also. And sa lahat ng aking mga players dyan sa Kamsur, hello sa inyong lahat.
Yes, hello sa inyo lahat and salamat po sa pagsuporta sa aming liga. And yun na nga, bukas pahinga muna tayo partner, babalik tayo sa Martes. Oo. And yun na nga partner, papalapit ang ating second round or semifinals natin. So ayan. Yun na nga partner, puntahan na natin si Miss Jessa kasama ang ating kasurog best player of the ball game. Ayan, maraming salamat, Coach John and Coach Paul. So now with me is the Kasarog player of the game from Bulan, jersey number 72, Christopher Hubilia with 34 points, 13 rebounds, 3 assists, and 4 steals. Ayan, congratulations once again for being our Kasarog player of the game. Ano yung aral o lesson na nakuha mo sa dalawang magkasunod na talo nyo for the past games na nai-apply mo ngayon? Yung una, yung communication talaga and unselfish basketball kami. Parang lahat kami gusto umiscore, gustong makabutas. Yung in-adjust namin ngayon, hindi kami maging selfish, maging mag-teamwork kami and sumunod lang kami sa system and stick to, sabi nga ni Coach, kuan lang, ito, dahan-dahanin lang namin. Natalo man kami pero babawi kami. Ayan, and it seems like that teamwork lead you to success. So, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga fans, sa inyong mga family, sa inyong mga supporters? Go ahead. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi binigyan niya ako ng magandang gabi ngayon na walang na-injury sa amin and sinashoutout ko mga CSK, Gian Gordola, sa mga official ng Bulan, mga barangay, councilor ng Bulan, and sa coaches namin, sa teammates ko, sa girlfriend ko, kay Jolia Soco, and kay DY, kay Jomay, and sa mga kabarakada ko sa mga nagsusuporta sa akin, hindi man sa basketball, sa totoong buhay. And sa journey ko sa Mapua, sana suportahan nyo lang yung decision ko. Ayan, congratulations once again to our Kasarog player of the game from Team Bulan, Christopher Hubilia. So mga Kasarog, don't forget to hit that like and share button and stay tuned for the next game sa Tuesday na gaganapin sa bayan ng Bulusan na syempre mapapanood lang yan sa Ako Bicol Parteles Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV at sa aming YouTube channel at Ako Bicol Cup. On behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Parteles, and to our Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, and of course to our Technical Head Director, na miss kong sabihin to, it's been a week. This is Jessamine Navales, your courtside reporter. Good day everyone!